Kapag pinag-uusapan ng mga Asian NBA players ay kadalasan una nating naiisip ang NBA Hall of Famer at former superstar ng Rockets na si Yao Ming. At kapag sinabing Filipino NBA player ay una din nating nababanggit ang pangalang Jordan Clarkson. Bagamat may dugong Pinoy ay hindi pa rin gaanong kumbinsido ang ilang Pinoy basketball fans at nag-aantay pa rin ng isang full-blooded or homegrown Pinoy na makakapaglaro sa NBA. Kaya naman marami pa rin basketball fans ang nag-aabang at sumusubaybay sa basketball karir nitong si Kai Sotto. Nagbabaka sakaling siya na nga ang kauna-unahang homegrown Pinoy na makakapaglaro sa pinakamalaking liga sa larangan ng basketball. Yun nga ay ang NBA. Maraming ang nagsasabi na pwede siyang ikumpara kay Kristaps Porzingis. Meron din nagsasabi na mala Nikola Jokic daw ang laruan nitong si Kai. At sa isang NBA scouting website ay kinukumpara naman siya sa former New Orleans Pelican center na si Alexis Ajinca. Pero sino nga ba talaga ang NBA player na kaparehong laro ni Kai Sotto? Well, yan ang pag-uusapan natin at masasagot lang natin yan based on play-by-play comparison. Pagdating sa kategoryang to ay maihahambing ko si Kai Sotto kay Kristaps Porzingis with 50% similarity. Well, alam naman natin na sa ngayon ay mas athletic itong si Porzingis. Pagdating sa ilalim ay pwedeng maikumpara si Kai Sotto kay Nikola Jokic, bagamat hindi man ganon kapareho ang galaw at mas nakakalamang nga sa ngayon si Nikola Jokic ay pwede naman ihambing ang talino nila pagdating sa ilalim. Pagdating naman sa shooting ability ay may kukumpara din natin ng bahagya si Kai Sotto kay Kristaps Porzingis. Kayang tumira sa mid-range at kaya ding tumira sa tres. Mas malayo nga lang ang range nitong si Porzingis kumpara kay Kai Sotto at di rin natin maikakaila na isa talaga si Porzingis sa mga mahuhusay na 7-footer pagdating sa shooting. Dito nga mas lalong nakilala si Nikola Jokic sa kanyang passing ability. Hindi man ganon ka-crafty pumasa si Kai Sotto, katulad ni Jokic ay unti-unti naman itong nagpapakilala na kaya niyang maging playmaker. At ito nga ang posibleng maging armas niya para makapasok sa NBA. Sa depensa ay may kukumpara natin si Kai Sotto kay Alexis Ajinca. Mahusay dumepensa pero hindi nga ganon ka-consistent. Kung mapapansin nyo nga ay hindi ganun kapareho ang mga kinukumparang NBA player kay Kai Sotto. Pwede siyang ikumpara pero hindi ganun kalapit dahil may sariling estilo nga itong si Kai Sotto. Karamihan pa nga sa mga NBA scouts ay sinasabing unique player nga daw itong si Kai Sotto.